Hey, what's up guys? This is our boy IncrediPAUL TV and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang gagawin natin at pupuntahan nating commute SERYE is yung ating victory liner para sa schedule nila ngayong GCQ na tayo ulit. So ang una nating i-update is yung Cubao Patarlac. So Cubao Patarlac, ang first trip nila is 5 PM and ang last trip nila is 6 PM. Tapos yung Tarlac to Cubao is 4 AM ng maga at saka hanggang 4:40. Before tayo mag-proceed sa ating update, so please don't forget to subscribe and hit the notification bell down below para lagi kang updated sa ating commute SERYE and yung ating mga video na i-upload dito sa ating YouTube channel. So next natin is yung papuntang Cubao to San Fernando, Pampanga. So ano yung mga schedule nila? So ang schedule pa rin nila is 5 AM ng umaga at ang last trip nila is 7 PM. So ang interval ng bus patungong San Fernando, Pampanga is 1 hour after makaalis ng isa pang bus. And yung kanilang papuntang San Fernando, Pampanga to Cubao, ang schedule nila is 5 AM ng umaga at saka 5 PM ng gabi. So, ayun, yung kanilang schedule para sa Cubao to San Fernando, Pampanga and San Fernando to Cubao. So, before tayo mag-proceed sa ating next update, this is your Incredi tips para sa ating lahat. So, dapat essential lang yung ating pagbiyahe-biyahe. Kung kailangan lang naman natin pumunta sa isang lugar, doon lang tayo magbiyahe. Para ma-lessen din natin yung pag-contact sa ibang tao. Syempre, alam nyo na, dumarami pa rin yung ating kaso. So, ayun, lagi pa rin tayo magsusuot ng ating face mask and face shield. And still practice our social distancing. So, let's go para sa ating susunod na update, which is yung pa Baguio to Cubao. So, para sa ating Baguio to Cubao, binabalik nga pala ulit ng victory liner yung kanilang antigen test, which is available pa rin naman dun sa terminal ng ating victory liner. So, para sa ating mga commuters na papuntang Baguio, ay hinahatid pa rin ng ating Hero Lab yung kanilang testing dito sa bus terminal ng victory liner, which is yung schedule nila is Martes hanggang Biyernes, which is 5 AM to 3 PM. Then, pagka-araw naman ng Saturday, Sunday, tsaka Monday, ang kanilang schedule is 6 AM to 3 PM. So, ano yung rate ng kanilang test? So, 350 pesos yung test nila kung taga dun ka sa Baguio o resident ka ng Baguio. And 500 pesos naman pag non-resident ng Baguio City. And, ayun, kailangan ka daw pumunta ng terminal 2 hours before ng iyong trip o ng iyong biyahe. Siyempre, dahil aantayin mo pa rin yung test mo dun sa terminal na yon. And ayun, ito na yung schedule ng papuntang Cubao to Baguio. So, ang first trip nila is 7 AM and yung last trip nila is 3 PM. So, pa Baguio to Cubao naman, ang first trip nila is 8 AM and 7 naman ng gabi ang kanilang last trip. And meron na rin silang update dun sa ating entry protocols papuntang Baguio. So, ilalagay na lang natin yung sa description box yung link para mabasa nyo rin at saka makita nyo kung ano talaga yung mga kailangan papunta doon sa ating Baguio City. So, ayun. Ayun yung ating schedule para sa ating Cubao to Baguio, Baguio to Cubao. So, ayun, nakausap nga rin natin sila. Ito daw yung magiging schedule ng victory liner sa darating na Holy Week. So, ayun, lahat ng nabanggit natin dito sa video na to ay ayun yung schedule ng ating bus dito sa ating victory liner terminal. And, oo nga pala, pwede rin nating bisitahan yung kanilang Facebook page para malaman natin yung mga update tungkol sa kanilang biyahe papunta sa Cubao, sa Baguio, Tarlac, or kung saan man na pwede nilang ma-cater papuntang biyahe, papuntang ating probinsya. So, ayun guys. Ayun, ngayon na lang ulit tayo nakapag-update ng ating vlog. So, thank you. Thank you so much and mag-iingat pa rin tayo palagi. So, please don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell down below para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. So, keep safe guys. Be safe. Stay healthy, stay hydrated, and peace yo. Bye-bye.